What's up? Ako ay isang masayang babae ngayon. Kay, kompleto na dyan ako ang 500 peso makeup challenge! Joke lang. Hindi siya basta-basta ka ng pataka lang kagpalit ba? Every time you check the product, you have to check the price. Are you ready? Caroline. 95 pesos! Oil Control Liquid Makeup. Lubat ko! No! Wala ko nag-charge eh. Sorry, I have to charge first my battery. Okay? Abi. After 1 hour... Where was I? I-try na natin yung Caroline. Caroline. Lang. May spectator dito sa likod. Hi! Dito taga noon. Hi! Uy, may ulo. Fun ka man, love. Maliwanag na ba for you? Pero yung ulo mo ba? Ang itim. Kasi shade ani? Beige ata. Okay. So, dahil 500 pesos lang ang ating budget, wala tayong budget for brushes. Okay? Maghugas na mong kamot. Kamot ko. You're funny lang. Paano ako matulog dito? Ang liwanag sa kwarto! Wala tayong concealer, wala tayong budget. So, daghan na nato dali. Wala tayong budget? Okay. Amazing. Murag massage lang. Well, Masyak kayo. you know... 100 pesos lang ni guys! I do. Color, Ano? cream. Cream? Ako na to, be, kung pilit. Powder lang good. Powder lang good. Powder lang good. Love you. Pikas. Pikas? Pikas. What is pikas? It means the other side. Di ba pekas yung peka? Pikas. Hindi pekas. Pekas. Pikas. Pikas? Pikas. Pekas? Pikas means the other side. Yung anak lang. Joke lang. Anak-anak Jew. Yung atong unang gigamit. Sa pikas na sa itong dark shade. Huh? Kani. Kaya Sabi yung... mag-ano to sa itong eyelid. Happy. Pati sa pikas. And then, i-blend. Blend it. Alright, blending it. Sa mga Here we go. Yeah. Blend it. hirap siya i-blend. So, I can use my hand. Love you. Okay. Bawi lagi tayo minsan. Ngayon na. Here. Next one. Dali. So, Yan. Diba? Hi, love. Hello. Wave ka. Uy! Then, kapatulog. And 75. 270 na. Lalalala. Sige, try natin ha kung curly siya. Okay ka dyan? Okay lang. Sorry. No problemo. Ayan.
Yan. Eyeliner. So, kanina, itong 100 pesos na value pa. Meron siyang kasamang liquid eyeliner. Kilay. Naa siya sharpener. So, kung mahabol ka, hindi mo i-sharpen. Sharpener ka? Nice. Ang iba kasi, nag-start sila dili. Kaya abi nila, porkit na alang tubo dili, di mag-start. Kung mag-start ka magkilay, kita kaning mata ni mo, kaning dulo, kaning yung end ni, di ka mag-start. So, masking may hair ka dito, don't start there. Start here. Yan yung palatandaan mo. Yan dyan. Natural siya tingnan. Natural tingnan na may parang naiiwan na buhok dito sa una. Gawin na natin. Oo nga, ba't hindi nila kasi gawin? Yun. Huwag natin Sumpay ko yun. idiin. Idiin mo, girl. Huwag. Kasi ma-obvious siya na nagkilay ka. At tayo choice. Okay. Alright. Sudlayon dyan na niyo. Kailangan, walay makit ang lapis. Dapat, mo dyan na siyang sudlay. Yan. Yes. Okay na yung liquid eyeliner. Pwede na natin gamitin tong Every Banana. It's only 140 pesos. For 55, no. Calculator dyan pa. Put mascara, you have to wiggle it. Wiggle up, wiggle up, wiggle up, wiggle up. Okay, apil sa baba. Gamit na tayo ng blush. Di ba may blush to? So, kamayin na lang natin. Unahin muna natin yung pinky-pinky. Oh, diba? Ayaw ko mag-blush. Pwede din tayo magamit ng highlighter using the eyeshadow. Boom. Boom. Tapos i-blend lang. Pwede, pwede. Start itong old rose. I-try na yun natin. Atong i-mix atong pink. Last na 39 pesos. So, 494 ang nagastos na po. Napakoy 6 pesos, guys. Save na lang. Umoy cherry. Pwede naman tayo magpunta ng trabaho naka ganito, di ba? Okay. Yung ganina, pero mas darker, mas daghan. Try natin. Atong i-baga. Wows. Habari. Then, there na sa baba. Ang hanap mong puso ang ligaw. Kung saan nagtubo. Naroon bukas at
Pag-ibig mo ang hanap ng pusang liha. Mula noon, bugat at ilan. Contouring. Kaya natin itong brown itong i-try. Diba naka-lip gloss ko? Pwede na itong i-try ng butangan na itong powder ka. Para may color na iba. How do I look? Pasado ba? Dong? Done na. If you like it, like and share it. And don't forget to subscribe. Salamat kaayo!